gising morning. Nandito po ako ngayon sa Gimba, Nueva Ecija, na mayroon po mag-share ng about testimony ng ating barley products na dating OFW from Taiwan po, na na-stroke po siya. Then siya na po yung magsasabi kung ano po yung naranasan niya or kung paano niya, kung paano nakatulong sa kanya yung amazing barley natin, no? No, si tita po na mag-share ng kanyang testimony. Ayun po, tita, ikaw na po yung magsasalita para po sa lahat, no, ng mga gusto rin mag-try ng products. Ayun po, thank you po. Hello po. Ako po si Mortis Tatala ng Gimba, Nueva Ecija. Dati po ako, OCW. Na-stroke po ako. Gawa ng sobrang pagod. Stress. Tapos, umuwi po ako. Sabi po ng asawa ko, mag-therapy daw po ako. Nung makaterapy ako, tumaas ang sugar ko. Dako, hindi ako makalakad. Buti na lang, may nagmamantes. Sinabi ko, nagmamantes ko ng barley. Nag-order po ako ng 5 box. Ayun po, parang nagdahilan po ako. Nabuhay po ako ng 5 years. Ngayon malakas na, mataba na dahil po sa barley. Feeling ko po noon mamamatay na ako. Pero dahil po sa barley, yun po. Nauna pa po yung madap. Nauna. Yun lang po. Ayun, thank you so much po, no. Grabe yung nagagawa ni barley talaga sa buhay ng tao na hindi mo na po ine-expect na mangyayari sa'yo. Yung naniniwala ka na, tinanggap mo na kay Lord na mamamatay ka. Pero iba talaga pag si Lord yung gumalaw, na talagang sobrang hindi po natin alam, no, kung ikaw po, no, na hindi naniniwala sa barley, na kailangan po ikaw na po mismo yung mag-decide para mag-take ng barley natin, no. Thank you po sa ating testimony na si tita po, no, na maraming may inspired. Ayun, thank you so much po sa lahat and God bless po. Yung pong ating constipation, na sinabi ko naman sa inyo mula nung ako'y binata hanggang sa kasalukuyan, ay nahihirapan ako dito sa aking pagdumi. Gayun po, dahil sa paggamit dito, nitong amazing pero organic barley natin, naging semi-normal na po dahil ang sabi ng doktora sa akin, yung pagdudumi na mula sa 3 araw pagitan at ngayon ay every other day, at ako'y hindi na nahihirapan ng dahil dito. Yun po ang isang pangalawang katotohanan. At ang pangatlo, yung pong sinabi ko sa inyo noon na ako ay mayroon dalawang veins na barado sa aking puso. Sa ngayon, sa resulta sa Veterans Hospital, ay ang sabi ng doktor, wala na kaming nakikitang bara. Wow. Sa inyong puso. Meaning to say po, nang dahil dito sa paggamit kong tuloy-tuloy na barley, dala-dalawa na sachet ng umaga, yun po ang katotohanan at katibayan na talagang totoo po na himala itong barley sa aking buhay. Yan po ang pinatotohanan ko. Ako po si Mentor Ruben P. Santos na taga Makati. Marami pong salamat. Tita, ano po yung cancer niyo po noon and paano po nakatulong yung barley sa inyo? Breast cancer stage 2. Ang barley nakatulong talaga sa akin kasi bago ako na-diagnose dito, uminom muna ako ng 1 month bago ako na-diagnose. Hanggang ngayon, uminom ako sa kalakasan ko ng binigay kay Ate Dean. Okay po. Yung mga sintomas na mga sinasabi ng doktor na mahihilo, magsusuka, or ano, never po pong naranasan yun. Ate, thank you God. Okay po ako ngayon. Balik, manggagawa na po ako. Pupunta na po ako sa Saudi sa May 4. Wow, grabe naman. Balik, ano, balik ibang bansa na si Tita. Yes. Kasi, before Tita, OFW po talaga kayo, no? Yes, OFW.
Shout out po kay Mentor Marcel Ramos, siya po yung napakilala at say, napakilala sa akin ng barley, kaya po siya yung po binigay ni Lord sa akin. At kung sino po may mga sakit, subukan lang po natin uminom ng mga kailangan po natin. Kasi ito po yung barley talaga, testimony po, nakatulong po talaga ang barley. Pero syempre po, number one si Lord, doon po tayo. Number one po natin mag-pray kay Lord kasi siya lang po nakakaitabayin. So, may mga katiman, laban lang po tayong hinaan ng loob. Kailangan po lumaban. Tapos yun po, praise God. At ito po, si Ate Lynn, magpapagmaling na. Cancer-free. So, ngayon, nandito po ako ngayon sa office para kumuha ng ID at ma-meet ko yung mga ano dito, mga mentor din. Di ba? Thanks God po, Ate. Glory to God. Napurihan na po si Lord. Tita, Tita Minsa, ano po yung masasabi mo doon sa mga may mga sakit pero nagkakaroon pa rin sila ng parang alanganin sila sa ating product? Hindi, ano po, yung, kung ano po talaga yung nasa puso mo, minsan po siya talaga, kung ano yung nasa isip mo, dapat talaga, ano, sabihin mo talaga mapagaling ka dito. Kasi sa totoo lang, then that's the testimony ni Barley Queen, Miss Maritoni. Maritoni Fernandez. So, pa kung ano yun yung ano niya, naramdaman niya, yun din yung nararamdaman. Kasi parehas kami ng stage ng sakit noon. So, yun talaga, nakatulong talaga ang Barley sa akin. So, talagang napakaganda ng Barley. Huwag kayong magtupik-tupik. Maganda po talaga ang Barley. Number one. Ayun. Thank you po, Mentor Lynn. Ano, so, ayan, and God bless po, ano, dahil po sa iyo. Ayan, talagang napatunayan na po. Yes. Hindi lang sa akin kundi sa iyo talaga din ano nang galing na talagang napakaganda ng ating barley dahil isa ka po talagang nagpapatunay na ayan survivor ka na rin po ng ating ano barley ano yes. Ayan. Thank you po men. Soft drinks. Ayan, araw-araw po ako nagsusoft drinks, chichirya, tas yung puro po akong maaalat na kinakahin po yung tuyo. Ayan. Ano, kaya nagkaroon talaga ako ng sakit na hindi ko inaasahan talaga na magkakaroon po ako noon. And hospital po ako noon. Yung alos po nung naramdaman ko po yun is sumasakit na yung tagiliran ko and hindi na ako halos makalakad. Makalakad talaga. And yung ano ko po talaga nung tumawag na ako sa pamilya ko na ma, hindi ko na po talaga kaya, uuwi po ako ngayon. Sabi, tas pinapauwi niya na ako, ma, sobrang sakit. Tapos after noon, sumusuka pa ako, pumunta ako sa ano noon, sa CR. Talagang, kumbaga umiinom ako ng tubig, sinusuka ko pa rin, hindi rin ako makainom ng tubig noon, pati pagkain, hindi rin halos lahat. Kaya ang ginawa ko noon, halos sa taxi, nagsusuka pa rin ako, lahat ng dami kong ano, parang manidahydrate na ako kasi yung suka ko, wala na akong maisuka, parang laway na lang eh. Wala na tubig kasi pag iinumin ko naman yung tubig, isusuka ko pa rin talaga. Halos mamatay na ako nang sa sobra talaga sakit yung mangyari sa akin last year. Yung ginawa ko noon, nung pag-uwi ko, dinisitahan pa rin ako ng, ano, ng doktor, ng gamot, yung mga antibiotic, lahat. Ginawa ko, inom daw ako ng buko, lahat ginawa ko na, halos wala pa rin. Then, yun na, nung nag-take ako ng barley, ng, ginawa ko po siyang tatlong sachet sa isang basong tubig. Then, tinimpla-timpla ko po siya noon, and ininom ko po siya lahat yun. Hindi ko na po siya sinuka yung tubig na yung tinimpla ko na yun. Then, after 20 minutes and 10 minutes lang, parang nawala na yung tagiliran ko noon. And medyo-medyo na nakalakad na ako halos noon. Kaya yun, yung pag-take ko ng barley, sabi ko, Lord, thank you. Kasi sabi ko sa sarili ko, Lord, pag ako napagaling ng barley, Lord, hindi na po ako inom ng soft drinks, ng mga maalat na kinakain ko. Then, nagkataon na magkakilala kami. Ngayon, tinry ko yung ano yung barley. At baka sabi ko, ito na yung makatulong sa health issue ko. Kasi matindi po yung thyroid ko. Hypothyroid ako. Matindi. Marami na pong complication nararamdaman ko. Meron na po akong high blood, sakit sa puso, rayuma, almoranas. Kapag kasumpungin ang almoranas ko, matindi. Then, meron po akong sinusitis, allergy, ang dami. So, ano, baka sabi ko ito na yun. Kasi sa neuro po, 2-5 injection. Tapos, kailangan ng immune booster. Immune booster, kada session, 5K.
gusto ng euro 5 tesyon. T25 plus 2 5 27 5, sabi ko, Panginoon ko, hindi ko kakayanin. So sabi ko, Lord, talaga nang pray ko, hindi ko na kaya, para mamatay na ako. Kasi nung sinumpong, matindi po, yung parang mamatay na ako. Si mother ko, hindi na niya alam. Kuha ng yelo, kuha ng kumukulong tubig para ma-relieve lang po yung pain na nararamdaman ko. Matindi, hindi, sabi ko, hindi ko kayang ipaliwanag yung sakit na nararamdaman ko. Dahil siyempre, ako may katawan. Alam ko yung estado ng health ko, kung papano na. Kaya parang wala na akong alam. Sabi ko, iba na to. Kaya praise the Lord, kasi na ipinakita ng Diyos yung barley through Sam Allen. Kagad ay nag-purchase ako. At una, uminom ako thrice a day kung siya ininom. Napansin ko, isang araw, dalawang araw, tatlong araw, hindi sinumpong yung sakit ng ulo ko. Na unlike before, grabe kung sumpungin yung sakit ng ulo ko. So, for 1 week, natuloy-tuloy yung barley, thrice a day. Wow, sabi ko, salamat sa Lord. Ito na yung tugon ng Panginoon sa prayer ko na gumaling ako. So, unti-unti, pati yung pagdumi ko, okay na. Pag-ihi ko na dati, may UTI ako, may hirap akong umihi. Tapos kulay orange yung ihi ko. And then, di na sinumpong yung almoranas ko. Dahil yung almoranas ko, pag sumpungin, dumudugo. Yung bang umupo ako sa kumukulong tubig, ganun. Tapos talagang hindi ako komportable, grabe. Tapos kung pa ako, hindi ako makatagal na lumakad. Parang tusok-tusok, ganun. So, yun, nawala siya, na sa pansin ko, nawala. Dahil kasi 20, for 25 years, hawa ko ang yelo. Kaya, pag gising ko ng umaga, manhid na yung ano ko. Hindi, ang hirap kong igalaw, gano'n. Tapos, namumulikat na ako ng todo. Halos naiyak ako, yung tinatawag ko si mother para galawin yung pa ako. Siguro sabi ko, ito na yung naipon ko sa pagtitinda na sa ano, dahil nga sa yelo, araw-araw hawak namin. Pero sabi ko, Lord, salamat dahil sa barley. Yung bang naging komportable ako, hindi na sinumpong yung mga sakit na nararamdaman ko. Then, pandemic po yun.